Basta mga kabrady, so andito naman ang Mapangain Boys. So, kabrady, so anong babanatan ngayon natin, Brady Jepoy? Adobong malangi na liempo. Adobong pork liempo. Yes. So yun, fried adobo na liempo. Oo, so May kakaiba ba dyan sa adobo na yan? Pilipinong kakanayan, Filipino style. So, Panlasang mapangain, ganun. spicy. Spicy adobo. So, May kakaibang gagawin ka ba dyan o natural lang? natural lang na adobo. Mga simplihang adobo lang. So, Pero iba'y lasa, no? Talagang lasang adobo. mapapaisang kaban sila. Lasang adobo. So, mga brady, are you ready? Let's go! Let's go! Let's get it on! So mga brady, no, siyempre, hati-hatiin muna natin tong Liempix. liempo natin. Adobong liempo. Yes. Sa dating nung pork na yan, parang pork steak ang niluluto mo ah. Parang medyo kahawig niya. Pero Di sa subo ko na to ah. okay yan. Para pag pinirito, hindi na matagal. Ay mga brady, oh. Pipirito pa ba siya? Yes. Ba? After Talagang... after pakuluan, brady. Oo. Mukhang matalim tong kutsilyo na to ah. Mukhang marami ng pinagdaanan. Ayan, panghasa. Yan, ganda. Panday. Hasang ano yun ah. Ganado mag-asa. Ano ba to? Kutsilyo o lagari? Ito tayo mo talo. Ay, masala. Si Jepoy. Dinadali mo yung gamit ni Tatay eh. Yung panghasa. Simple lang. Yun. Ganda. Smooth. Dito sa isa na to, parang matetetan pa tayo dito. Pulot lang ata Jepoy yan. Iprito kasi natin siya para kahit pa paano maging crispy siya. Ba, adobong crispy, ganon. Yun. Adobong medyo crispy. Kala ko nga pork steak. Adobong medyo. Nakakatakot yun ah. So, ano na to mga kabrady, nakahugas na to no, kanina. So, siyempre yung mga ano natin, ingredients ah. Magkakapatid na. Kapatid, ito, kambal, bawang sibuyas, saka laurel, kalamansi, tsaka toyo. So yung gamitin yung toyo, mas masarap kung yung toyo ng girlfriend mo kaya ng asawa mo. Para mas Para malasa. So Para legit. legit ang toyo. So mga brad, tsaka paminta, tsaka ano, laurel. Tsaka syempre para maging spicy siya, kailangan natin ng sili. Hindi mawawala yan. Baka malungkot si Brady Jepoy pag walang sili. Sarap. Durog na durog ah. Tansyahin nyo lang kung gaano karami yung karne. Ahit. Ganun. Kahit Power. So ayan mga kabrady, no, timplahan na natin siya. So ay kalamansi pa pala. Hindi ko na makakalimutan, brady ah. may hinog na yung kalamansi na yan ah. Magandang mangkok niyan, brady ah. Tawag dyan, star cock. So sa kalamansi, hindi isasama yung buto. So mga kabrady, no, ayan, naka-prepare na yung mga kailangan nating sangkap. So pagsasama-samahin na lang natin sila mga brady. Toyo. Unahin ang So toyo. sinabi ko na kanina kung ano yung mas masarap na toyong ilalagay, no. Yun. And then kalamansi. So, Hindi kasama yung buto, mga Hindi brady. kasama yung buto mga brady ha. Kailangan mo ng stopper. Ganda kasi ng mangkok eh. Kinaukaw ah. Walang hugas yan, mga brady ah. So mga kabrady, so ayun na yung toyo, kalamansi. Sunod natin yung sibuyas.
And then, bawang. Siyempre, paminta. Di mawawala yung paminta dyan. Laurel. Para pampabango. Then, siyempre, pinaka main event. Konting sili. Konting sili lang, mga brady. So, lalagyan pa natin siya ng isang basong kape. De, joke lang. Tubig yan, mga brady. Isang tasa lang. Oo. Kalahati lang, ganun. Tansyahan lang. Yan lang. So, ay, mga brady, pakukuluan na natin siya. Oh, Punta nagparingas na si Brady Jepoy. dito. Ganda. Bilis ah. Ikaw ba kumanan yan? Let's ball team. 10 and 10. Aray ko. Takip. So ayun mga brady, so walang takip yung kaldero natin. So ito na lang yung pagtatakip natin. Ganda. Yan. Primitive. Walang takip eh. Para mabilis kumulo. So balikan namin kayo mga brady pagka okay na siya. 20 minutes later. So ayun mga kabrady, kumukulo-kulo na siya. Hindi. Lalagyan natin siya ng pork cubes para nanunuot yung lasa talaga. Yung mapapapork ka, Oo. ganun. Kasi sarap. Nilaglag ah. Mantika na siya mga brady. Nakakayak yung magusok. Naaanghangan na yung mata ko ah. So, pakukuluan natin ang brady muna ulit. Mga 5 minutes. Kasi ano na yan eh, 10 minutes na siyang nakapakulo. Then nakakadagdag lasa din yung brady, yung usok sa pagkain. Lasa ng usok. Yung pagkain, mas masarap daw pagka sa kahoy ni Lungo. Talagang Mas na-appreciate mo yung hirap eh. kinakain. Tama. Sana, paghirapan mo muna eh. So sa mga nagtatanong na ako, ba't dito kami nagluluto? Meron naman sa gilid ko. Inunahan ko na kayo. Wala pong laman yan. Hindi siya gumagana. Play lang po yan. Testing ko eh. Pakita mo hindi gumagana. Ayaw nila maniwala eh. Wala na pindutan ng brady. Ay mga brady no, after 20 minutes ng pagpapakulo, pwede na to, malambot na siya. Tsaka palagay ko sinipsip niya na yung mga spices natin dyan. Ayan. Hindi naman. Ay mga brady. Opo. Mga kabrady, next step, iwalay natin yung Laman. laman niya. Kasi ipiprito natin siya para masarap. Tingnan nyo naman, kung di mo ipiprito yan, nakakatakot yung taba. So, dito na madali si Brady Jepoy eh. Matuluyan na. Lambot. Mainit na siya mga kabrady. So, prito na natin yung Pinadobo. para medyo maging crispy din siya. Ingat lang Brady tumatalsik yun. Masabog. Ay ko! Masabog. Parang granada. Ganda. Aray ko! Babalikan. Babalikan namin kayo mga Brady medyo napapalaban. Pumuputok eh. So, pag naka-fried na talaga siya mga Brady. So pagkabot kasi adobo lang mga Brady, tingnan nyo na may taba. Aray ko! Nakakatakot kainin. So pag naprito yan, crispy yan, saka masarap kainin. Mamaya makikita nyo mga Brady pag dito na. Namamaril. Namamaril, parang Armalite. Ang galit na galit tong baboy na to So, yan guys. May mga kabrady. Kukuha tayo ng saging dito sa hideout namin. Ayun oh, pwede na yan sariwa. Ito brady. Saan ba ito? Oo, yung sariwa. Diba? Okay, pwede na. Masarap yung mga sariwa. Hindi ka sariwa. So, yan yung mga ano namin. Tanim. Meron tayo talong dito. May patubo tayong kalamansi. At sa mga mahilig magsabong, mga kabrady yan. Pagka sumasahod na kami, tatalpak na din kami. Ako, mag-unsubscribe sila. Bakit brady? Sasahurin sa talpak lang mapupunta. Nakikita namin sa hideout namin.
Syudad pero ano? Pero nakakubo tayo mga kabrady. So ayan mga kabrady, pasok. Ganda ha. Simpleng-simple lang ha. Siyempre kailangan sa kubo tayo saka sa labas. Para masarap tayo na. Pasalan muna natin si Brady na kung ano ang mangyayari. Huwag na palaban ka dito ah. Oh. Ano? Parang inarmalite ka dito. Yung kalahati niyan, tumalsik sa katawan ko kaya. GG na, gano'n. Mga pa ako pa'y baga. Yung sausawa natin, napakasimple lang ngayon. Kasi adobe yun eh. Partner natin, patis, saka kalamansi. Ganda. Ganda. Siyempre, di mawala yung sili. Medyo na ano yung sili natin eh. So, dadagdagan natin yan, kuko tayo dun. Pwede na yan, maparas na yun eh. Okay ba yan? Pwede na ba yan? Oo. Oh, sige, dahil gusto mo yan, hindi natin hilig mo. Ganda. Ahit. Ahit! Kunti na lang. Sa inyo kami, kakain na kami. Tayo mga kabrade, ito yung Finish. prito na. Lalagay natin lahat pag tamayin natin. Para mainit siya. And then, bigyan natin siya ng tubig para medyo Crispy. sweet. Yung sarsa niya. Painitin nyo lang siya ng 2 minutes, Brady. Ito muna siya oh. So, hindi na nakakatakot tignan yung taba niya ngayon. Sarap ng kainin. Si crispy na. Brady, okay na siya. So, tara, kain na tayo. Let's go! Dito po, sa ulam. Mga brady, Baka na! ito na ang ating Liempo. adobong liempo. Ayan mga brady, oh. Pasok! Sarap yan. Paano? Siyempre, Baboy na ano naman. pa bang nawawala? Siyempre, bago tayo kumain, kailangan magdadasal muna si Brady Isaac. Ganda. Yo. Pasok! Gandang pasa. Wala tayong guest eh. Oo. So, wala si Eman. So, paano, Brady? Nasuha mo na. Nanganak ng Espiritu Santo. Panginoon, muli, walang sawang pasasalamat po sa biyayang ito. Amen. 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 Thank Thank you, you. Lord. Girada. Wala basta pag yung dandasal mga brad. Wala tayong ibang sasabihin kundi pasalamat lang ng pasalamat. Araw-araw, pasalamat ng pasalamat. Hanggang sa paggising. Yes. Hanggang sa pagtulog. Walang Pagising mo pa lang Ay, kamo. tama, pasalamat agad. walang inihiling kung hindi pasalamat lang. So, ito pa. Ayan tayo mga brady. Tikman natin tong ano. Lutong na. Ngayon lang ako ano ng ganito eh. Inadobo na, pinirito pa. Brady, medyo dinidepensahan mo yata ako ah. Parang inaawat ako kumain ah. Itong taba niya. Goods din ha. Ahit ha. Grabe natin ko yung ahit na yan. Ewan ko sa inyo, kayo nagkauso nun. Yain nyo mga brother. Sarap. Pagka kasi kabud adobo ng mga brother, yung taba niya nakakatakot. Hindi siya pero meron siyang ano eh, may kumakagat na lasa pagka may high sili. Ito. Hindi siya, yung lasa niya, hindi totaling adobo. Ito, hindi siya nakakatakot taba niya oh. Brady, pangalanan mo kaya to? Adobong Jepoy. GD ka na ba? Ahit adobo. Pwede na. Sarap ng sili. Yung anghang niya, hindi matapang. Saktong kumakagat lang oh. Pili lang na. Lubos mo na agad. Tapos ka na dun. Tanim ako Ay, dito. nakadami. Tanim ako sa bulsa ko eh. Ahit! Ahit! Tanim sa bulsa. Nag-safety pa. Ito, parang nakita ko yung sili na yan. Mukhang walang kwenta yung sili na yun ah. Matataba ito ah. Hindi maanghang yan.
Niluto ko ng with feelings yan. Yun yung With talaga feelings. magpapasarap Dapat lahat ng ginagawa ko with feeling. dun. Yung talaga nagpapasarap dun. Buti na lang nakaabang na yung pineapple. Safety si Brady Jepoy. So, yung pineapple, tinanim pa lang. Pagtubo po. Brad, maubos mo yung pagkain natin. Dapat dahil shoutout ah. Hindi, mauna ka. Shoutout ka na. Shoutout time mga kabrady. Chow time! Pasok! Shoutout kay Black Eagle Justin Makapagal ng Band-Aid. Black Eagle. Yan yung batang nag-comment nun ah, di ba? Ah, Tapos kay Kala ko NPA na yan eh. shoutout kay Mike Campos, editor ng Mata Motovlog from Nueva Vizcaya. Shoutout ka ni Brady Abi. At saka shoutout kay bigat yun na. Kevin Rojas, Chabi Nuya, Roxano Campo, Cherry B, at si Brady Abi. Pasok! Mga ano yan na. mga bigahatin, mga sex siksik. bomb. Mga siksik. Pinabawisan ako, Brady ah. So, ako naman. Pasok. Shout out sa'yo! Pasok. Kenneth Reyes from Saudi Arabia. Uy, bago ba sa team? Frontliner natin yan, mga bayaning frontliner. Pinasa-shoutout din niya sila Brady Pale, Jonas at Sunga. At pinag-greet din niya ng happy wedding si Papi, happy wedding. Yan. Pinag-greet niya po si Papi, happy wedding. So ayan sila, pauwi na kasi ng Pilipinas tong mga pinasa-shoutout na to eh. Di ba, Brad, may nabasa pa ako dun yung Dax. Sino ba yun? AKA Dax. Basta Umuwi na sila ng Pilipinas, so bakasyon. So Nakauwi na. oo, maligayang pagbabalik sa Pilipinas mga kabrady, mga bayaning ano natin, frontliner, mga nurse. Ayan, happy quarantine. 1 week. So, 14 days yun pare. ingat kayo dyan. So, salamat Kita-kits po, kung salamat at nakauwi po kayong ligtas. Ayan. So, meron pa si nababati ka ni Dan Kip Salvador, Carl Pineda aka Dax ng Valenzuela. okay Ayan. din yun ah. Dax ka ba? Dax, ah. Wala bang jutes? Si Justin Adrian Balingit. Ayan. Shout out sa inyo po. Salamat sa inyong mga suporta. Comment lang po sa mga magpapa-shoutout. So, promise, di na po namin kakalimutan. God bless you all. Thank you. So yun mga kabrady, baka kung mapapansin nyo, yung baboy namin, pakonti ng pakonti. Mahal kasi ng pamahal eh. Kumahal na. Bagyang kibot, pera. Inutang lang namin yan. Bakit? Totoo nang may utang ba yan? Babayatan sa sahod. Oo. Sabi namin pag monetize na kami. So mga brady, no? 140 na lang. 1K subs na tayo. Tulungan nyo kami, Tulungan nyo na mga po brady. kami mga brady. Parang awan nyo na. Para Sige na makabayad po. na kaming utang. Puro utang na kami. Tumataba na po kami. Tumataba dahil sa utang. So, mga brady, no? Yung watch hour po natin, malapit na po yan. So, papakita natin mamaya kung ilan yung watch Baka hour may natin. nakaabang na po tayong celebration para sa achievement na yun. Sa atin galing. Meron tayong paglalaanan. Kahit di, basta ano lang, what? Ma-celebrate lang natin. Oo, na ano tayo. Surprise na lang yun, kaya abangan natin. Siguro mga by December, mamomonetize na. Naka-December mo, brother. 2022. Hindi naman kami nagmamadali eh. Pwede yung subscribe na lang kayo, tapos share nyo yung video namin. Hindi naman kami nagmamadali. I-chat nyo yung mga kaibigan nyo na mag-subscribe. Eto, pindutin nyo na. Ayan, Napakasimple lang nun mga kabrati. pindutin nyo na. Ayan. Hindi naman sa nagmamadali kami, pero Parang ganun na nga. Pero at least mga brady, yung 816 na yun, solid sa panonood sa atin. maraming salamat sa inyo. Loyal talaga kayo. Yes, lalo na yung mga brati, mga sex bomb girls. Yan, super solid yan. Sa TV pa, no? Sa TV pa kami pinapanood. Kahit boring na sila, pinipilit pa rin nila. Suporta talaga, brady. Salamat sa inyo mga brati. May tiwala sila na darating yung araw. Babalik yun. Hindi. Na hindi na tayo boring. Mag-tiis muna kayo. Darating ang panahon, hindi na tayo boring. I-upgrade namin yan. Dahil sa inyo, mag-upgrade at mag-upgrade. So, mga brady, kakasalita namin. Napandalan. Wala na biglang kanin. Nabako yung kanin ah. Kaya yun. Kwento dito. Kwento. Offense yun eh, hindi naman dito. Kaya, Eh. kailangan
Kaya mo sila magkwentuhan. Natin, para naman ka. Habang sila, wala ka na kumana. Di pa halata. Di ba halata? Tingin ko po, paminta na lang yung nakakahalat. Wala na. So ayun mga kabrate, no? Maraming salamat muli. Kami ang Mapangain Boys. Kaya ganito na lang, bigla na lang mawawala. Sila